Nasaan na ka? Patunan na anak to. Wow, patunan ng anak na. I-crispin ang poy basilyo. No ka rin na kayo, ana. Kiss me. Basilyo. Nasaan na kayo? Nasaan kayo? Ay, kagaya. Patunan ng anak na. Basilyo. Crispy. Ayan. Sopas at tinapay. At si Brielle. Ako pinapal. Pandesal. Hindi siya. Manyaman yan. Manyaman. At saka marimla.